1 cup ng sugar, 1/3 cup ng water. Huwag siyang hahaluin para hindi siya mag-crystallize, tapos low fire lang. Pag ganito na siya, pwede ka na mag-start mag-whip ng egg whites. Hindi ko na-record yun. 3 egg whites and half teaspoon of cream of tartar lang yun. Sorry na. I-add si cream of tartar kay egg whites kapag nag-start na mag-bubble sa egg white. Or kahit sabay sila, okay lang din naman. If using hand mixer naman, start beating your egg whites and cream of tartar kasabay ng pagsalang nyo dun sa sugar and water. Since wala tayong thermometer, malalaman natin if okay na yung sugar syrup kapag umabot siya sa soft ball stage or sa thread-like stage. Yung soft ball stage, kapag naglagay ka niyan sa ice cold water, tapos kinuha mo siya, kaya mo siyang i-form into a soft ball. Kapag yung thread-like stage naman, ito yon, makikitaan mo siya ng super nipis na parang thread siya. Ayun. Tapos, buhos nyo lang, dahan-dahan lang hanggang maubos siya. Stiff peak but not dry dapat si egg white before adding yung sugar. Kapag stiff peak na siya pero hindi pa okay yung temperature ng sugar, stop nyo lang si mixer muna. One half teaspoon ng vanilla. Ganito yun sa soft ball stage, parang mag-form mo siya into a soft ball kapag nilagay mo siya sa water na malamig, as in ice cold water. Tapos yung food color dapat gel, either Chef Master or Americolor yung brand na meron sa atin. Huwag liquid kasi nakakalabno siya ng icing. So, dapat ganyan siya. Stiff peak pero hindi dry. Kapag ganyan na, tapos glossy na rin siya, stop ka na kasi no, overbeat din yan.